Chena bells na, chena chena. Ah, 40 days, 50. 50. Oh, 46 lang. Halatang kay, halatang ring light. Di ba yung nagdadede ko dyan pag yung muto ko ako? Nakabos na ano kayo. Baliw. Ah, nagdadede ko na kapag ano ha. Yung muto ko dito ha. Ang arte mo ah. 41. Ayun na. 48. Sino panalo dyan? Lagot eh. Uy, may viewers na tayo, dalawa oh. Uy, yun naging isa na lang. Oo. 41. 41. Pwede. Hi sa viewers dyan. Ano tayo merong viewers? Meron na? Meron na isa. Sino? Hindi ko lang alam. Wala lang ha. Sino lang eh? Diba? Ay! Uy! Wag! Aalis yung viewer. Ay, sa mga magulang ko dyan. Ay, sa mga magulang ko dyan. Artista na po ako. Mapagsak! Baka gusto magpadala ng merienda dyan. Hello po. Hello po. Mas 88 po yan. Sa Hans 88 po ito sa Pampanga. Pala, dito pa. Ito, ayun. Ako, dito pa. Hello po. Overrun Bodega po dito sa Pampanga, sa Magalang po. Kung gusto niyo pong bumili ng damit, punta na lang po kayo dito. Meron po kami naman nila so, meron po kami dito. Meron po kami ano dito. Gusto mo bumili ng jawan? Kung gusto niyo pong bumili ng chimpanzee, ito po. Di ba isa pa dito, di ba? Isa pa dito? Ha? Isa pa dito? Schedule pwede dito mga bulat. Di ba isa pa dito, di ba? Isa pa dito. Dito pa dito. Wala nang daanan. Ano to? Parang ganito. Walang daanan na nga. Ano ba may yata dito? Hindi na kaya. Ha? Hindi ba? Kasi pag magtatrabaho tayo, sobrang sikip Tabi na. tayo dito, tataba pa naman namin. Magkakabanggaan tayo. Kailangan may feeling siya. Hindi mo na kayo makikita nyo, nandun na kami. Saan? Hello po. Nandito po asawa kami ko. sa Pampanga, Overrun po, Bodega. Kung gusto niyo pong bumili ng damit, kita po kayo dito, murang-mura lang po. Tingnan mo kami sa'yo. Murang-mura lang po. Kung kamusta na mas kate, isa, take kapin. Maglapit ka rin eh. Oo. Aldo. Ay, yan po, kita. Yan na yung viewers Tan, natin. tan, tan. Wala! Tananan. Ba't wala? Sayaw daw kayo. Oh, yan. Mapakita ko to kaya no. Send ko kay Ma'am Do. Hello, Ma'am Donna. Musta po? Hello, Sir Sam. Musta po? Pwede na po kayo niya sa... Merienda naman dyan, oh. Sponsor naman dyan oh. Sponsored Pwede po by. padala ng merienda. Wala po kami merienda dito. Wala po kami pera. Lahat ng shota ni Sarsan. Pagpatala po. Ayan, meron tayong isang viewer. Hello po. Dito na po kayo dito sa Pampanga, sa Bodega. Baka naman Sa po. Magalang, baka gusto niyo po bumili ng damit. Branded Merenda. po, Overrun. Ito po yung order namin. Dadalhin po ng Korea. 75,000 pieces po. Kukunin na po sa August 2 or August 4. Wala ako nga. Hello po, meron din po kami binibentang tela. Wala po, nila ko lang. Tela, tsaka
hanger, at saka hanger stand. Meron po kami dito ang binibentang chimpanzee, kaso po matanda na. Baboy! Yung baboy dito, magandang klase na mo. Saka meron po kami tayo ng daga, napakarami. Ano? Sumapa ko. Dahil natin. Kasi maganda, tapos tulak na lang natin. Ano yata? Hindi kasi, tulad ko sa akin. Kumaya yata si ano? Kumaya yata. Ano eh? Mulan. Sabi mo ikaw, magbabaon ako. Okay ba? 1, 2, 3. Mag-iintay lang ako. Gano? Para malapit ka ng bibigay. Kanino cellphone to? O may one viewer tayo. One lang. 1, 2, 3. Magawa ng dead show talaga. Dead show. Tingnan mo na. Yung lahat mo. Hello po mga viewers, kung meron man pong viewers. Nandito po kami sa Seho Bodega, Magalang, Pampanga. Overruns po ito. Kung gusto niyo pong bumili ng damit, bili na po kayo. Ayaw nyo, bahala ka. Hello po. Kung ayaw nyo, bahala ka. May 2 viewers tayo. Ano po,
Sino? Ha? Sabahan mo nga. Sabahan mo sa akin. Ano wala na dun? Ito yung ano no. Yung ibibenta ni Ate Isel, no? Yung lahat, no? Wala na. Nagulat pa sa akin. Nagulat pa sa akin. Ano kong daga eh. Wala nga. Ay, sir, mas kirig eh. Ah, Chen. Sir, punta. Sino? Kirig eh. Si Tike? Ha? Ha? Angeles. Angeles? Malaki yung kikain mo. Di ba kasi yung si hapon? 100? Ikaw, nandyan na ako. Kaya kay kitang Ano, di ba? si isang pera, isang kari, binigyan kayo. Isang panahon niya, bigyan ng pera. Kaya alam din ang pera ko eh. Bayaran mo na lang ako niyan sa Sabado. Yung pera ko, Sa paano pa yung ngayon nilista? Bayaran na ako. Wow. Fine. Kaya pa lang, iba yung sinunod mo, yung pera na sa Okay. Ano na siya? Basta kayo dito. Sayang. Ang pera ka niya. Nung kami tayo dumalag. Sige, dyan na lang kayo. Sige, ganyan lang. Pants, 44, 34. Ay, polo shirt. 44. Kaya pala, Kaya pala pa sila niya. wow. Ayaw na nakakaya mo. May tuloy. Saan ba yan? Di kaya kasi sa bunto. Mama, pegang sa buwan. Bisita din ah. Sakto mo lang.
Hi guys, I can see you. Uy! Yan na! Hold up. Sabi mo, alas 10 na. May 5 minutes pa pala. Masarap niyan ano. Ay, may 3 viewers na tayo oh. Hey, Pogi. pugi mo.
Ayun yung ano, Delps. Hindi na kayo parang kakain, no? Ano kanina, no? Wala na akong pera. Ano, gulay. Daming screen. Katamad namin. Hindi na pangasawang dorang maligilan. Wala na mo rin eh. Hindi nga natin. Bakit pinangasawa niya? Yung manitin dyan. Wala tayong bibili. Murang kasi. Murang kasi, no? Wala yata sali. Go na! Na 75 sila ngayon. Madala ko sila eh. Kaya kung nandun ako. Tinawag nila ako. 75. Mas kumain sila. Sa mga ang dami na ako. Nagdito ka na, may nakita. Tapos takbo ko lang dito. Sampo lang po. Isap mo tayo. Magbilang ko kutsara. Pero kaya itong may ilas kwenta. Habang may nga doon dalan. Nagigitan din na lang kayo. Wala na. Pero gusto mo ano, gulay. Kaya lang wala kang dalang pera. Isip ka, paano naman kami? Gutom kami. Baka naman. May mga pabili kami, wala magbili pa ng bibili. May pambili kami, walang bibili. Takas naman kayo din. Ay, sige, sige, sige. Hanapin na. Na, Hanapin mo na. wow. Pero kaya rin ang bayo ko, tinubo na akong 160. Sinali ang adwa. 120 nito. Kaya babayad ko mo sa 200. Pwede kong 80, balang metong. Babayad ko 240, sa pinaytubo. Gagamit no, kayan ko lang yung pamangamit. Makakain naman. Na, Wala ba na yung gamitan pa? wala bayaran na ganito. Ano na ako, kaya ako manggagamit. Kasi makakita. Manggagamit. Kasi sabi na nga, bupag tayo, yun ako manggagamit. Kasi sabi ko na, Pwede sa atin yung natin. Maawawan ako na pangakit. sige, bigay ko sa'yo 200. May 80 ako sa'yo. Ano ang sabi? Kasi dahil nito sa inyo. Hindi po. Kasi baka, Hindi na yata siya. bawal kasi hindi na ibenta ganun yung ano talaga, 240 talaga. Kung bibigay mo ng ganyan, baka malaman ng mga kasama ko.
si Kai, dapat Ano yun, price. malaking kumpanya yun eh. Front row, sana ito yung may-ari. Wala mo kasi tang kaya na yan. Manip Ano yung po bayad. nangyari? pag yan, mga tao. Lopez. Ito eh. Isa sa mga ano, isa siya sa mga, Bakit nasa 7 po? isa siya sa stockholder ng 2. Di ba Oo, na? Wawawin. Wawawin? Pwede naman siya eh. Stockholder lang siya sa 2. Yes, di ba? Salamat Shopee, salamat Pronto. Stockholder siya sa 2 yung front row. Pero ano talaga? Hindi na, binax niyo. Hindi, paano bibili niya ng Lain tayo. meron? Tinatamad kami, tsaka alam naman babae kami. Ayaw namin yung malis. Hindi, sige, hindi naman sa pinanalingan ka namin. Libre ka ng gulay. Tama yan. Okay na. Hindi, wag. Hindi, wag na. Hindi, wag na. Huwag na. Huwag na, andali ako lang namin pera. As, mamaya, laro. Tapos hindi na pwede, mag-iiba ko. May payong ka? Meron ka? Pinapatuyo ko pa yung Ah, kaya pala. Ito na. Ito. ano to? Turo, gulay.
Yung bangko. Kulang na kaya. Nakakain. Papatayin ko ba ito? Pag pinatay mo. Nandito na. Ako yan, mas kinala. Sige, te. Anything.
Bigyan sa inyo, bide. Asan yun? Bigyan mo na lang pa din. Dave! Dave! Kumanto kayo mo. Leon? Ano? Sino naghahanap? Kumanto kayo, Leon. Yan ako lang. Yeah. Ay, Neo. Yeah. Ay, ka na. Saka, ano? Ay, ka na. Sabi na Kuya Alvin. Uy. Sige, amigo. Ay, ka na. Sabi na Kuya Alvin. Na? Hindi ka mayo sa korne? Si... Hindi ka mayo sa korne? Buti naman. Ano yan? Pet yata yan. Ha? May ganyan cut, di ba? Ano yun? Ay, parang ito naman eh. Slow motion? May pinanood kami kagabi ni Karen. So, Hi, for viewers. Hello. ano po kasi? Dito na lang. Dito na lang ako, Kuya. Dito lang. Bakit sobrang init mo, ano? Your sounds. Sobra kapali nito eh.